morning! Happy Friday! We're having breakfast na. Ito ang aking mag-ama. Good morning, baby! Good morning! Morning, daddy! Hello! Inaantok pa. So, we're having, ito, yung leftover kagabi na sinigang na hipon. Pininit ko kasi favorite ko yan pag ano eh. Pag, yung ano na, yung kinabukasan ng sinigang. Diba yung mga latak-latak lalong ano, mas masarap. Tapos hotdog for them. Tapos yung shin ramen. Sobrang anghang. Sayang walang ano na de. Walang kimchi. Ayan, masarap kasi yan, may kimchi. Wala ba ito tapos? Inaantok pa yun. Kasi nagising niya ng ano, ginising niya ako ng 8 o'clock AM. Sama daw ng panaginip niya. Kinwento niya pa sa akin kahit inaantok din ako. Tapos bumalik kami sa pagtulog. Mga 9:30 bumangon na ako at niluto na nga ako ng almusal. So yun, tignan nyo naman itong batang to. Pawis na pawis agad. Grabe init oh. Tignan nyo. Kaya naman tubig namin nag-yellow lagi eh. Grabe init. Sarap na ito mag-swimming sa dagat eh no. Patay! Sunog. Sa beach. Sa beach. Sunog ka. Mag-summer ka sa beach. Kahit mainit doon, may tubig doon. Masusunog ka naman sunburn. So, kain guys. Ayan. Solve sa akin yung tirang ano. tirang sinigang. Lalo na yung ito, yung labanos na nasoak na talaga siya sa ano, sa sabaw. Sinipsip niya na yung asin, yung lasa ng ano, sabaw. Diba sarap na kinabukasan. Tapos may patis tsaka ano pa, sili. Lalo nag-init yung pakiramdam ko. Lalo ang init-init. Basta bebe. Ito talaga, bagal-bagal kumain. Ang konti-konti ng anong kanin ang lagay ko eh. Hello! Kailangan talaga may ganyan din. I'm off to work. Okay, just not expect those people texting on the stairs. I don't like those. If I am behind you, I'll push you. Let you fall down the stairs. Hindi ano. Ingat de. Ayun na naman. Ayan. Ano tinatawahan nyo? Hello YouTube. We're actually at a 15-minute break, but since the time is a bit longer than expected, we took advantage of eating lunch. I'm going to show you the guys. Hold on. These are the usual suspects. It's showtime. Look at him go. And this guy here. How's the Morcon? Don't look at me like that. How's the food? How's the food, man? Don't be shy. What's going on? What's going on? How's the food? Damn it! It's good. It's good. It's good. From a scale of 1 to 10, 10 being the highest, what is it? The score? It's clean. It's clean. Okay. And there you have it. I'm gonna eat mine, so I won't be late. Bye! Hi guys! Magandang hapon. Paggabi Paggabi na, 5:30 na actually. Katulog kasi kami ni Chris. Tapos, di ba sabi ko magsisimba ako sa Quiapo? Sinadya ko na na gabi magsimba kasi grabe init. So yun. So traffic. So traffic? Kanina pag-uwi namin, tagal-tagal namin yung traffic. Yung truck kasi yung up at saka Nicole, papagalitan ko yung mga driver. O yun. Tapos yun. Kakain muna ako ng merienda at saka dinner na to para hindi na mapabilis sa labas. Tapos, kasama daw to eh. Sama ka Kuya Peter? Gusto ko na maalit si Jesus. Patay siya kanina. Siguro. Kaya na-miss ko yung train. Ayun. Si Mary pala siya sa train. Nag-LRT ako pag pupunta doon. Sama ko na lang kasi ko din yun. Gate pass ko rin yan para makapasok agad. Kasi pag ganitong oras, mga alas 6, di ba?
ang tawag doon? Rush hour na. Tapos pag may kasama kang bata, pinapapasok ka kagad. So yun, isama ko na lang. Kasi ayaw ni Chris addict sa Minecraft. So yun, I'm having rice na naman. Tapos itong, kanina. Itong pugiti, salaan na ginataan. Kukain sana ako nito, yung merienda lang sana, palabo. Kaso di masarap. Parang sunog yung yung rekado niya. Tapos malabsa. Yun, alam mo yun. Naku, kasi marunong din ako magluto ng ganyan. Kaya alam ko dapat yung lasa, yung tamang lasa ng ng palabok, ng sauce niya. So yun, hindi masaya. Yun nga eh. Naghati lang kami ni Papa eh. So yun sa kanya. Ito yung akin, hindi ko na naubos. Hindi masaya. So yun, kain. Mami G in the front! Okay, wow. Sit now. This is Spanish. Sit down. Okay, you guys. Go. Crescendo. Continue. We will choose who's the best member. Ayun na yung trend. Nasaan na? Ayun na. Makatayo may try na Halika. Pakita natin na memorize niya yung yung station. Sige, first station. Baclaran, EDSA, Libertad, Hilpuyat. Huwag kang titingin. Sunod sa Hilpuyat. Dito Cruz, Quirino, Pedro Hill, UN Avenue, Ano pa? Central Terminal, Carriedo. Doon kami bababa. Wow, very good ah. Sunod sa Carriedo. D.O.C. Dito kami bumaba. Oo, sige. D. Jose. Sunod sa D. Jose. Kayuman. Ay, Hindi. Pampang. Oh, yeah. Bambang. Sunod. Ah, Sunod sa Bangbang. Bambang. Kayuman. Oh, sunod sa Tayuman. Oops. No, Kayuman. Lumintrit. Sunod. Arpapa. Sunod. Hindi. Abad Santos muna. Abad Santos. Sunod. Ano sunod sa Abad Santos? Abad Santos. Monumento. Arpapa. Arpapa. Basta. Alam niya yan, sunod-sunod ng distracted lang sa tren na sa kabilang lane. Very good. O, saan tayo bababa ngayon? Carriedo. Para puntang? Quieto. Wow, magpe-pray ka ba kay Jesus? Ano sasabihin mo? Papasalamat. Para para si Jesus, kasi sad siya, gusto niya mag-pray sa bata. okay. Sige. Candles for your prayers. Nagutom yung bodyguard ko. Sarap kay Peter. Favorite niya chicken, saka french fries. Sabihin mo sa kanila, kain po. Hi! Ayan, water lang sa kanya kasi di siya pwede ng soft drinks at na-hyper. Ayun. Tapos binila ko na lang sila Chris tsaka si Froggy ng bucket of 6 pieces, yes. Yun, para pag uwi namin kakain na lang sila na. Mabilis na. Maganda yung AirAsia. AirAsia, sasakyan natin. Okay. Sabi ko sa kanya kung mag-jeep na kami pa uwi. Ayaw niya. Trend talaga gusto. Favorite na trend. Okay. Oh. Gulat naman ako dyan. Ayan, kami na lang dito. Ito na. Konti na lang yung mga tao. Kasi kaya Peter, Baclaran Station na. Lapit na tayong pauwi. Ang bilis ang galing ng train. Ang bilis. Ang bilis na. Train. Tagal nga eh. Know about the dinosaurs of the sun.
Bigay these ko na sila. kids get hot. Once hot, these can go running Oh, at enough the na. rate of 25 miles per So, meat hour. eating now. Same as the Spinosaur. Cold-blooded, So, grabing the ato. safe catches feet. And for now, we conclude the dinosaur expinology. Awa na yan eh. Later na. Ayan, kakain na. Chicken, tsaka Shin Ramen. Ito, kumain na to kanina eh. Antok na ako. O, matulog ka na. Dali na. Ilola mo, tumabi ka na. Hindi, Dali. tulog yun sa kwarto niya. Inaway ako nila. Kain, guys. Inaway. Yun mo. Okay, guys. Tulog na si Kuya Peter. Si Baby nagpapaantok. Edit ko na tong vlog. Si Froggy dun pa. So, good night, baby. Good night, Daddy. Nakailaw ba yung cashier? Good night. Good night, guys. Bye.